Ate, check mo kasi ating muna. So guys, today we're gonna have some review on the V8S Soundcard. Bali ito siya. Meron siyang yung volume niya. Ito yung pag-adjust ng volume. And ito naman yung sa reverb or yung echo. Yung reverb volume. Ito yung sa bass niya. Treble. And then ito, yung sound effect. Ito yung sa mga paggamit mo nito, yung laugh, cheer, yung mga background effect. May mga tumatawa, may mga bumabaril. Ito siya. Ito yung pang-adjust niya. And ito naman, yung tone sandy. Kasi sa Indian ko siya binili. So, ayan, sandy. Pero ito, ibig sabihin po niya yung nagbabago yung boses mo. Pwede niyang pataasan, pwede niyang pababaan na sobrang baba lang. And then ito yung sa monitor naman. Pang-adjust ng monitor. Pag sinaksak mo siya sa earphone, yan yung maririnig mo. Pwede mo siyang i-full para fully marinig mo yung ano niya, yung tunog niya sa headset mo or sa earphone mo. And then meron tayong yung tape. Ito yung tape. And sa ibang sound card, it's a record volume. So pag nag-record ka, kung gaano kalakas yung gusto mong pagka-record. And then ito naman yung music niya. Ito yung sa background music. So for example, na ginamit mo yung may mga connection kasi yan katulad na ito. Yung live 1, live 2. Yan, diyan mo gagamitin yung background, yung company. For example, ginamit mo si music. Eto, click, may sinaksak ka na cellphone dito pala. Sorry. Yan. Kasi itong si Live 1, ito yung gagamitin mo sa mobile or any gadget mo. Connect mo siya. And then at the same time, pwede mo siyang gamitin ng dalawang unit na makapag-live ka at the same time. So dalawang mobile to, dalawang unit. And then accompany, ito yung background music. So isang mobile na naman siya or isang gadget na gagamitin. For example, nagla-live kayo. Kung gusto nyo may background music, i-on nyo yun si accompany. Sasaksakan nyo to ng isang device na naman, lagyan nyo yung background music. Doon mo na gagamitin ngayon itong si music na volume, kung gaano kalakas gusto mong mahina lang na background. And then sana tayo, ito si charging. Ayan, charging. So pag charge ng unit yan. Etong computer naman, so from mini USB direct sa sa laptop, computer nyo. Pag mag-live kayo, yung gamit nyo yung laptop or PC, diretso na siya. And earphone, headset, ewan ko bakit magkaiba to, pero pares lang yan sa headset nyo sa monitor. And ito yung capacitor mic. Ito yung gagamitin na natin ng yung BM800 or any mic na sakto mo dito. Basta siya 3.5 mm.
Itong dynamic mic naman, yun, pwede mo gamitan ng mic ulit. Normal na saksakan nila, yung 5.5 na yun na size. Basta yung normal na sa mic. Or pwede rin sa gitara mo or keyboard, anong instrument mo, pwede mo siya i-connect dito. So mamaya gagawa tayo ng sample nya. Okay guys, so balik tayo dito. Ito naman, ito yung mga function nya. Meron yung electric. Ito yung siya, auto-tune siya, yung electric. Itong voice change naman, voice change, literal, magiging chipmunks, magiging mababa boses mo, pwedeng gawing bata, pwedeng babae. Mute, alam niyo naman yung mute, diba? Mute, ibig sabihin wala. Then ito naman, meron siyang iba-ibang klase ng effects sa singing. Meron yung professional, meron yung sing. Ewan ko ba't yung pinagkaiba na ito, pero ito mas maraming echo to si professional compared sa sing. Pero konting-konti lang yung diferensya. Yan, si Dodge, monitor. Yan. Itong monitor naman, si Dodge di ko pa masyado na figure out. Ito si monitor, pag magsasalita, ito pa lang si Dodge, pag nagsalita ka pala, dahan-dahan mawawala yung background music, humihina yung background music mo. So kung may background music ka sa sa live mo, pag pinindot mo siya, dahan-dahan siya nag-low. So mas umaangat yung boses. And then yung monitor mo, yan. So pag for example may tumawag sa'yo, busy ka, pwede mo siyang pindutin para di marinig yung sinasabi mo dun sa mic. Background music lang ang lalabas. And yan, isang another effects na naman to, usually ginagamit sa pagkanta, yung mga gumagamit ng mga gitara. Yan. Ewan ko, yan yung laging sinasabi sa akin na gamitin ko pag nagigitara. Kasi pag ginamit ko yung profession tsaka yung sing, masyadong mataas yung reverb niya. Pero dito sa yell, pwede nyo siyang i-adjust rin dito sa reverb. So yung yell, may effects na siya. Pwede nyo rin pwede nyo rin i-adjust dito sa reverb volume later on. So itong mga to, yung nasa ilalim, yan na yung niya. Yan na yung mga effects niya. Yung sisigaw, yung live, together up, good fight, yung mama, chup-chup, yan. Basta ito yung may tatawa, ito yung may papalakpak. So okay naman, subukan ko na siya. And gawa tayo ng sample mamaya. So hope naiintindihan nyo yung function yan. So itong lahat ng yan is mini USB. May kasama na siyang mga cables. Yan, mga mini USB, direct 3.5. Pag wala naman, order na lang kayo sa mga online o sa mga electronic shops na para ma-convert yung mga gamit nyo, para ma-connect nyo dito. Okay?